Magandang gabi po sa ating lahat. Ay, good afternoon. Magandang hapon pala. Nasanay niyo. Wala pa na. So, purin po ang Diyos sa gabi ito, sa hapon ito. Hapon, asing na hapon. At nito naman tayo. No? Alive and yeah, barely awake. not so gigging. Okay, so mag-umpisa na po ang ating panambahan and umpisa natin sa una, of course, ang praises and testimonies. No? I do believe na may ilan sa atin na nais na magkayag ng kanilang pasasalamat sa Panginoon, no? Sa ginawa ng Panginoon sa bawat buhay natin. So, sino pong nais na magpasalamat, mangyaring tumayo lamang sa buwan, magpasalamat. Dito. Oh, syempre. Good afternoon po sa ating lahat. Palamunin ng Panginoon sa pagpapala at paggabay niya sa bawat isa sa atin. Unang-una po nagpapasalamat ako sa Panginoon una sa lahat. Pangalawa sa mga prayers ninyo. So, okay naman na po yung tatay ko. So, ongoing yung dialysis niya. So, 3 times a week, bali 2 to 3 hours. So, yung nangyari po kasi sa kanya, medyo nag-alala kaming lahat dahil sa naghina siya before nung, siguro ninervous siya before nung kanyang dialysis. But thank to God kasi naisinugod siya sa ICU. But purihin ang Panginoon sa kanyang paggabay, pag-iingat sa kanya. And now ngayon, undergoing siya sa dialysis pero naging mas okay siya. So, purihin ang Panginoon sa kanyang patuloy na paggabay. At medyo okay na siya, medyo tumaba na ng konti, nakikita na namin mas masigla. So, kahit na ganun yung nangyari, sabi namin, lahat naman ng pangyayari sa buhay natin sa kalooban ng Panginoon. And salamat din sa walang sawa niyong pananaming para sa pamilya namin. Kasi way back years ago, alam niyo kung gaano talaga na dapat i-dialysis na siya, pero it takes 3 years pa bago siya ma-dialysis. And salamat sa Panginoon sa pagpapala niya, sa paggabay, sa pag-iingat, sa mga blessings na nare-receive namin. And personally, para din sa akin. And salamat din sa Panginoon kasi kahit malayo kami, alam niyo, galing kami Dubai. And purihin ang Panginoon sa buhay ni Brother Jobert kasi talagang inaanap talaga siya, talagang tara, magsimba tayo, talagang pinoperson talaga. So, sa purihin ang Panginoon, maraming salamat. Pero wala siya ngayon. Amen. Kumbay talaga ni Lord sa bawat isa. Sino pa? Nais magpasalamat sa Panginoon. Okay? So ako nais magpasalamat din sa Panginoon. Una doon sa matagumpay natin na sports race. Nangyari last week, no? Laking pasalamat ko sa Panginoon dahil napaka-pressure ko yung binigay na responsibility sa akin. Yung inano nila na tayo ang hawak sa sport fest. Then, alam ko Dubai, kung kilala yung mga kapatiran natin na pwedeng hawak doon sa ibang mga comedy. No? Then, sabi, kami na daw lahat bahala. And then, di ko alam na pati pala pag-assign ng food sa bawat care group nila doon, sa akin nakasalalay. So I presume na sila nang bahala. In the last hour, wala pa palang na-assign ng mga pagkain sa bawat care group nila doon dahil dapat manggaling doon sa akin ang instruction o ang plano. So sabi ko, ganun ba? So yun, tapos daming mga kailangan yung mga yung information, late na information galing sa parang mismo yung mga bawal, ano nga hindi dapat, mga dapat. No? So dun, at least, pero pinapano ng Panginoon na magtiwala tayo sa Kanya. As long as yung ginagawa natin is para sa kalawalhatian niya. So, magpapasalamat ako sa Panginoon sa bawat sa inyo, sa patience and sa pag-intindi mo, I mean, sa understanding. No? So, I really praise God. And nagpapasalamat din ako na
nakasama ako sa fellowship kahapon. Actually, hindi sana ako kasama din. Dahil nagpatawag si Pastor Job ng emergency meeting sa Dubai. Ganun lang ko ng sa kanya, justify ko na ganito. So, napaka-importante. Anyway, you will know later, mga bagay na yun. So, buti hindi na na-consider na pastor kaya nakasama ko kami. And pinapasalamat ng Panginoon this morning, yung sa mobile phone ko nga. Dahil yung sa mobile phone ko, ang nangyari doon, nung talagang parang na ako, sabi ko, hindi ko lang makita talaga. Tapos, sabi ko sa Panginoon, hindi naman ako, ang sinabi lang ko sa Panginoon, Lord, kung kalooban mo talaga na mawawala ang mobile na yun, mobile phone na yun, so wala na akong magagawa. Pero, ang dami ko pwede magagamit doon. Ang dami ko pwede magagamit doon. So, yun, kamanga-mga talagang ginawa sa Panginoon, doon si Bandit Tuber. Joker na naman. Talagang hindi namin sila Panginoon na makita ang mobile phone na yun. So, ang gawin ko, pero may lesson, I learned lesson din kanina, umaga na dapat pala pag pumunta doon, dapat i-full volume yung yung mobile natin. Balikan yung ringtone. So, yun, ang dami kong natutunan sa pangyayari. And tuwang-tuwa pa ako dahil ang saya-saya natin ang habang ng tulong natin ganang umaga. So kaya, you will see to it na sa hapong ito, ikiyan na natin para makawin tayo makatulong ng mahaba-haba. Amen? So, may nais ko magpasalamat. So kung wala na, nalago po tayo sa devotional natin. Una, urgent request. Mag-interview po tayo ng mga urgent prayer request. May mga urgent prayer request po ba? Yung sa travel na sa banner. On the way ngayon. Saka sa accommodation na yung mga kailangan mo po prepare. Oo. Masurvive dyan sa... May kasama naman po. Pero, siyempre, paparin po na mag-a-adjust po siya ulit namin bagong phase. Malayo. 2 hours po. Nag-iisang only nurse lang siya doon, ano? May mga kasama na rin po na staff sa mga pero ngayon po kasi sisimula pa lang siya na mag-dance. So, pag-pray natin Sister Casey, no, na yun, on the way, yung safe travel niya, yung adjustment, no? Tawag doon, sa bagong job location niya. Okay, then any other urgent prayer request? Oh, sama natin yun. Yung church 4th year anniversary natin. No? So, sama natin yun sa panalangin natin. So, kung wala na ibang prayer, urgent prayer request, tayo po tulong sa Panginoon. Doon natin si Sister Casey na on the way para sa new job location niya. And yung anniversary preparation natin this coming March 9, tayo po yung lagi. To this fourth Friday
for the last Friday of the month. And every last Friday of the month is mission focus. No? Emphasis, I mean, mission emphasis. So, papanalangin natin yung mga kapatid natin, mga missionaries all over the world. Alam natin na lalo na ngayon na talagang nandun yung persecutions, nandun yung mga posibleng mga struggles sa ministry, sa family nila, no? So, panalangin din yung mga missionaries natin, no? Na patuloy silang ingatan, gagabayan, at kinapoy ng Panginoon. At ano mga dinudulog nila ay tutulin ng Panginoon. Isipin natin yung mga challenges na encounter natin habang nandito tayo sa Panginoon dito, double po yung naranasan nila doon sa mga lugar na yun. Lalo na yung mga hindi pa talaga, hindi pa nakikilala sa Panginoon. So, papanalangin natin. And, of course, papanalangin natin ang kama ko, where may isang mission department na siya pong tumitingin, nag-handle po sa mga missionaries. Alalahanin natin, meron po tayong missionaries hindi lang sa bansa natin, kundi sa lahat, more or less 20 plus na mga foreign countries. So, with that, tayo pinudulog sa Panginoon. Lord, tayo po'y natin tumayo. Papanalangin po natin na bawat isa sa atin, sa harap sa amin, sa right, sa harap natin, sa likuran. Magitin po natin ang kanilang mga pangalan sa ating mga panalangin. Idudulog natin ang bawat isa sa ating Panginoon. Tayo po'y manalangin. Please stand and we proceed with our devotional reading. Let's read Psalm 1. Blessed is the one who does not walk in step with the wicked, or stand in the way that sinners take, or sit in the company of mockers, but those who delight in the law of the Lord, and who meditates on his law day and night. The person is like a tree planted by streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever they do prospers. Not so the wicked. They are like a shaft that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked leads to destruction. Thanks be to God for
Let us pray. Lord, thank you, Lord, for this afternoon, Lord. We gather with you, Lord. Salamat po, Lord, sa strength, Lord, sa proper mercy. About sa Lord, we dito ng safe, Lord. Thank you, Lord, sa inyo, Lord. Yung presensya, thank you, Lord, sa lugar na ito, Lord. And I pray, Lord, for your presence sa aming praise and worship team, sa aming teacher, Lord, sa lahat po ng members, Lord, na ay pong bumabay sa amin, Lord, sa lahat ng oras, Lord, sa aming fellowship mamaya, Lord. And I pray, Lord, for this day, Lord, na glorify po yung pangalan, Lord. Lord, so I pray in Jesus' name. Good afternoon po. Good afternoon. Alam ko po, 80% ng ating population dito ay inaantok. Hindi naman. Sige nga, ano yung mata nyo? I-wait nyo ganyan. Nagigising ako. Amen. I praise and thank God sa kabutihan ng Lord kasi kanina na-experience ko natin finally na makapag-camp, mini-camp sa desert. Ayun. And ngayon naman, napakabuti talaga ng Panginoon kasi kahit saan lugar, kahit nasaan ka, nandun yung presence ng Lord. Amen? So ngayon naman po, ibigay natin yung
overflowing, Lord, ng aming mga buhay dahil sa mga gagamitin mo. Thank you, Lord, that you choose us, Father God, despite Panginoon sa aming mga kakulangan. Tuloy nga, Lord, ang inyong pagpapatawad, ang inyong pag-ibig ng Diyos, inatila sa amin. Inatila ka, Panginoon. We deserve to be praised, Father, hallelujah, Jesus. Mighty One, I thank you for your goodness and dying love that saved me from the darkness. You have chosen me. You have chosen me. With your spirit, I will carry on to spread your love to each and every one. You have chosen me. You have chosen me.
our heart, may you open our minds, Lord, na ma-receive po namin ang message niyo, Panginoon, na sa buhay po namin. Salain ko, Lord, na patuloy ka na pagmamanifest sa amin po mga buhay. Lord, wala po kami may pagmamalaki sa inyo. Patawarin niyo kami sa amin po mga kakulangan, sa amin po mga pagkakasala, Lord, na hindi po kayo nalulugod. O Diyos, kayo na, O Panginoon, na magbago sa amin dahil hindi po namin ito makakaya ng kami lang. Gusto po namin, Lord, na i-surrender sa inyo ang mga bagay ito. Salamat, Lord, na kayo ang Diyos na tapat. Kayo ang Diyos na hindi po nagbabago. Salamat, Panginoon. Dalangin ko din, Lord, sa oras na ito. Sa amin pong pangalawang service, Lord, I pray na i-anoint ako ng inyong Holy Spirit, Father God, sa amin pong teacher. Dalangin ko din, Lord, na i-prepare niyo ang amin pong mga puso. Salamat po, Ama. Salamat po, Panginoon. Sa inyo po ang lahat ng papuri at masasalamat sa pangalan ng Jesus. Pare ka po, Panginoon. Muli magandang hapon sa ating lahat. And please, huwag niyo po unahan na matulog. Sabay-sabay po tayo mamaya, ha? Quickly mo natin lang po yung mensahe ng Panginoon. Sabay-sabay po tayo matulog mamaya. No? So, purin po ang Diyos dahil yan, nakalimutan yung magitin kanina na papunta ko ng Carlin ako. Papunta ko dito. Hindi nakatulog ako. Tapos pagdating dito, maraming roundabouts dito ng banda. Pag lumito yung sasakyan, parang na-imagine ko yung nangyari kagabi at saka magandang umaga, no? Pulbot nila, hindi ako napasigaw kagabi. So, di ba rin Jumber? So, gandang hapon po. So, salamat sa Panginoon. And, baka makalimutan natin, after sa samba natin, after sa fellowship dinner, magkaroon po tayo ng importanteng special meeting, same day meeting, para pag-usapan po natin final na preparations natin sa ating anniversary. 2 months, after 2 weeks, ago na 2 weeks more. Then, yung rest of care group, magkakaroon din po sila banda dito, yung rest of care group mamaya. So, hindi naman tayo magtatagal kaya lang sabi ko is alam ko sa atin is good to matulog, magpahinga, I mean. Then, regarding sa anniversary natin, bago ko makalimutan is that please start, I do hope na nag-umpisa na kayo na nanalangin na mag-invite po kahit na isa lang sa bawat isa sa atin. No, kahit isa lang. So, mas maganda kung 2, 3. Pero we will make it sure, please. We will make it sure na may isa po tayong ma-invita on March 9. No? Kasi mga more 20 tayo, then magkaroon tayo mga invitee isa-isa, so at least 40 plus. No? O nga pala, then kung sino yung nais din yung invitahin na gusto nyo maisama sa panalangin, please, isa ito yung sa akin. No? Isa yung sa akin, tapos para i-ano natin, sama-samahin natin, tapos papapanalangin natin, i-forward natin sa mga care groups. Okay? So, bago po tayo magpatuloy, kaya samahan niyo ako sa nagkipanalangin. Panginoon, salamat po sa pagito. Muli, dito naman kami pang makinig at handang tumanggap sa aral na nasa ito sa amin, Lord. Salamat namin. Tulungan kami na maintindihan namin ito, Lord. Pagmayan, Lord, sa mga agaw ng kaaway, ang mga mensahe mo sa bawat sa amin. Dalayan ko sa inyo, Lord, pangunahan, pagpalain niyo po ang inyong lingkod. Wala po kung malaki Panginoon, di ba karapat dapat. Salamat, Lord, dahil gagamitin mo pa sa hapong ito upang magkarating sa kalgitan ng mensahe mo. Pinupuli ka namin ng pasalamatan. Tumandahin ko sa inyo sa pangalan ni Jesus. Amen.
Okay, so ang daming mga prutas sa likod natin, ano? Pero nakakita na ba kayo sino nakakita or nakakain na ng prutas na ito? Fig tree. Di pa ako nakakain ng talagang inano ko na makakain ng fig tree. Hanggang hanggang makupa. Hanggang tambis lang ako ata. Kasi sabi nila parang gano'n daw yung fig tree, parang tambis at parang makupa dahil na matubig daw yun. So yun po ang fig tree. Sabi yung fig tree is that ang fruit na yan, 20 feet to 6 meter or 6 meter in height and with large leaves. No, yun daw ang sa description sa kahoy na yan, sa putas na yan. The fig is produced before the leaves emerge. Ito po yung isa sa katangian ng fig tree, no? Lalabas muna yung bunga bago yung dahon. No? Lalabas muna yung bunga bago yung dahon. Parang may lokal na prutas tayo ngayon. No? Lalabas muna yung bunga bago yung dahon. Now, yung kasoy ba yun? No? Kasi yung buto niya ang lalabas. No? Pero may isang na lalabas yung bunga. Basta parang meron. No? Then yung flower of the tree is never seen. Nakatago lang pala yung bulak ng, anong Tagalog ng flower? Flower. Yung flower. Tagalog, di ba? Flower. So, nakatago daw yun, no? So, ganun daw, ang importante lang, mauna ang bunga kaysa dahon. So, ibig sabihin, pag may dahon, expected na may bunga talaga ang kahoy na ito. No? Yun po ang fig tree. Ngayon may katanungan po ako. Kung kayo ay isang prutas, ano ka, bakit? Durian. Bakit? Baho. Oh, masarap. Ano pa? I need participations. Ay, ano ba ito? Serious? Bayabas. Bayabas. Bakit? Bakit? Ay, ako Kasi ako. Ha? Singkamas. Ikaw man, kasi puti ito. Ay sinayos niya ng kasing puti ng singkamas. Wala na? Ano? Kasi muna ko kasi kayo Pangakit lang. Okay. So yan po mga ako naman, kung tatanungin niyo ako, tanungin niyo ako. Kaya yung sasabihin ko. Kung ako naman is gusto kong, ako isang saging. Diba? Simple na yung saging. Pero alalahanin niyo sa lahat ng prutas, saging yung may puso. Kaya gusto kong maging saging, gusto kong maging kung ako isang prutas, saging ko. Okay? Now is magising kayo. Now magising kayo. Akala po namin kasi kayo isang unggoy. Prutas mamaya, hayop na naman. Okay, ba't natin pinag-usapan all about fruits? All about prutas that may relation ko yun sa topic natin sa gabi ito. At ang title ng topic natin sa hapong ito is, basahin nga natin sabay-sabay. Produce fruits, not leaves. Produce fruits, not leaves. At ito pong reference text natin sa hapong ito. Sabay-sabay natin basahin Matthew chapter 21 verses 18 to 19. Basa. Early in the morning, as he was on his way back to the city, he was hungry. Seeing a fig tree by the road, he went out to it, but found nothing on it except leaves. Then he said to it, "May you never bear fruit again." Immediately the tree withered. Amen. Ito yun. Ang background sa passage na ito, si Jesus, ano yung triumphant niya nakapasok si Jesus sa Jerusalem. No? Then pagkarating doon, pinalis niya yung mga nag-negosyo doon sa temple. Pinalis niya, nilinis niya, i-cleanse the temple during that time. Tapos nagturo ng salita ng Diyos. Then, pagkagabi, umuwi siya. Pumunta siya ng Bethany, lumawas siya doon sa temple, tapos doon sila tulog. Then, early in the morning, ito na yun. Early in the morning, babalik na naman sila doon sa temple.
to Jerusalem. Babalik naman sila para magturo naman ng salita ng Diyos. Kaya lang, nung nalaman dito na si Jesus pala, sa particular, hindi siya concerned masyado sa anong kakainin niya, gutom ba siya o hindi. Ang iniisip niya na mabahagi o makapagturo sa salita ng Diyos. Pero nung papunta na sila sa Jerusalem, sa temple, nakita niya, along the way, nakita niya isang fig tree. Nakita niya. Tapos, dali-dali, no? Dali-dali siyang umakyat, nakita niya na madahon eh. Dali-dali siyang umakyat doon at tinignan niya. Naghanap siya ng bunga. Nang wala siyang nakitang bunga. Gutom siya at uhaw. Nauhaw siya at gutom during that time. Nung wala siyang nakitang bunga, no, kinurse niya yung kahoy. Sabi niya. Sa verse 9, sa bandang huli, may you never bear fruit again. At immediately, natuyo po ang buong kahoy. Ano bang matutunan natin sa out of this passage? May dalawang points po tayo matutunan. 2 points that we can learn out of this passage. Una, basahin natin. We are privileged to serve. Pangalawa, We are expected to bear fruits. we are privileged to serve and we are expected to bear fruits. We are privileged to serve. So verse 19, nabanggit doon, seeing a fig tree by the road, he went up to it. Nung nakita niya yung fig tree, isip niya, may bunga ito. Dahil yung nabanggit ko sa early na slide natin, is that itong kahoy na ito, bago ang dahon, bunga mo na. Mamumunga mo, lalabas mo na yung bunga, pagkatapos saka yung dahon. Meaning, pag maraming dahon, maraming bunga ito. No? So, nung nakita ni Jesus ito, dali-dali siyang umakyat, ngunit wala siyang nakitang bunga. Gagamitin natin ng natin, we will use our biblical imagination, no, para sa passage nito. Jesus was happy to see, no, natuwa at masaya si Jesus nung nakita niya na sa daraanan nila, may isang papunta siya ng Jerusalem upang magturo ng salita ng Diyos. Gutom siya during the time. Dahil nung day before, napapagaling siya ng mga maraming pinapagaling niya ng mga may sakit. Tapos, nilinis niya yung templo, no? Tapos, balik siya kahit lumagahan kaagad. Gutom siya, tuhal during the time. Tapos ito, nakita niya na may pagkain, no? May fig tree. Posible may bunga ito. He was thirsty and hungry during the time. Alam niyo ba nung umakyat siya doon sa puno ng fig tree na yun? Ma-imagine natin yung fig tree na, yung existence ng fig tree na yun na nagagamit during the time. Bakit nag-exist ang fig tree na doon along the road? No? Dahil nag-instrumento siya to quench or satisfy doon sa gutom at pagkauhaw ng Panginoon Jesus. No? Yun po ang purpose ba't nandun yung fig tree na yun. Kaya lang nangyari, imagine natin, no, na yung fig tree na yun, nakakatulong ng malaki sa ministry ng Panginoon Jesus. Bakit? Dahil pupunta siya doon sa Jerusalem ulit magtuturo, gutom siya, uhaw eh. This time nandito ito sana, may pagkain. So makakatulong sa kanya, ma-refresh siya, no? So mabalik naman ang kalakasan niya. Kaya hindi lang siya, baka naman kasama pa yung mga disciples, no? Hindi naman nabanggit doon. Pero kasama niya yung mga disciples papunta pabalik sa Jerusalem, no? So we can imagine kung saan ka-importante ang role o existence ng fig tree na yun. Kung siguro mungkin, maybe, yung mga plants doon sa palibot ng fig tree na yun, kung pwede na sila magsasalita, siguro naiingit sila, sabihin nila, naku, nakaingit naman ng fig tree na yan. Si Jesus pumunta doon sa kanya, no? Umakyat, no? Ganun po posible kung makakapagsalita na sila, maiingit sila doon sa ginawa o yung kagamit-gamit ng fig tree na yun. Alam niyo mga kapatid, privilege to serve. We are privileged to serve.
Serving our God sa pamamagitan ng iglesia niya is a privilege. Serving meaning either nasa ministry ka or sumasamba ka sa Panginoon, pumupunta ka dito regularly, sumasamba sa Panginoon, you are serving God, no? And yung sa paglilingkod sa Panginoon sa ministry, higher level na yung pag-serve natin sa Panginoon, gano'n. Pero privilege yan, mga kapatid. You know why? Hindi po lahat ng mga tao ay binigyan ng opportunity na maglilingkod sa Panginoon. No? You know what? Ang iba, mapalad tayo or mas ano nga tayo kahit pagod, nandito pa rin kayo. Kahit anto kayo, alam ko, kung nandito pa rin kayo. Ang iba, hindi nga pagod, no? Pero wala dito. No? Mas inuna pa ang ibang mga ginagawa. No? Tapos, ang iba sa atin is naglilingkod sa Panginoon. Hindi po lahat na nasa ministry dahil marami pong gusto maglingkod sa Panginoon, magpapagamit, no? Pastor, Brother Robert, magaling po ako magkanta. Champion po ko sa tawag ng tanghalan. No? Champion po ko dati sa student canteen. No? Napakaduma na no? Simple luma yung sa salita eh. No? So, pero hindi po lahat. Dahil tinitingnan po yan, no? Tinitingnan po yung puso. Tinitingnan po ang puso ng bawat isa. So, meaning, hindi po lahat. Pero, once na magkakaroon ka ng opportunity ng pagkakataon na maglilingkod sa Pinoy, it's a privilege, mga kapatid. It's a privilege. Dahil gagamitin ka ngayon ng Panginoon. No? So, ikaw, tayo, this time is our privilege. Dahil hindi po lahat na binigyan ng pagkakataon na maglilingkod sa Panginoon. Katulad ng isang victory. Nagpasalamat tayo, Panginoon, sa mga kapatid sa Panginoon na may pagkakataon tayo na maglilingkod sa Kanya. But is that enough? Enough na ba yung maglilingkod tayo? Enough na ba yung active tayo? Enough na ba yung nagsisilbi tayo sa Panginoon sa lahat sa mga ministry kung nandun tayo? Enough na ba yun? Enough na ba yung involved na ina-involve natin yung sarili natin sa bawat ministry? Enough na ba yung nandun tayo palagi sa mga fellowship? Enough na ba yung mga active participation natin sa lahat ng gawain? Yan ang po ang katanungan. And that leads me to my second point. We are expected to bear fruits. We are expected to bear fruits. Sa verse 19 pa rin, he went up to it but found nothing. Nothing on it except leaves. Umakyat ang Panginoon. Ang Panginoon Jesus umakyat doon sa 50 na yun. Wala siyang kitang bunga. No? Puro dahon lang pala. Expected niya dapat may dahon, may bunga ito dahil yun nga ang katangian ng isang fig tree. Bago ang dahon, bunga muna. Now, found nothing on it except leaves. Then he said to it, may you never bear fruit again. Hindi ka na mamunga pa kahit minsan. At hindi lang tapos doon, natuyo ang buong kahoy na yun. Mga kapatid, I can imagine kung gaano ka-excited si Jesus, no? Gutom, uhaw, tapos nakita niya na nandun yung isang kahoy, posibleng may bunga. Tapos, umakyat siya kaagad, no? Na expecting na may makukuha siya. Mga kapatid, di ba kayo magtatanong na yun nga, bakit gano'n na lang umakyat siya kaagad? Di ba kayo nagtatanong na hindi naman siya na gano'n, hindi naman niya tinignan, hindi na nabagay doon. Basta ang mangyay dito sa passages, umakyat siya. No? Ito nga sabi ko kanina, dahil nature sa kahoy na ito, na yun nga, once may bunga, may dahon, may bunga yan. Then malabong eh. Maraming dahon ito. Ang kahoy ng fig tree na ito, maraming dahon during the time. Ngunit wala siyang nakita na bunga. Kung may kung may bunga ang fig tree na yon, kung may bunga nakita siya, surely it will satisfy Jesus' thirst and hunger. No? Then pupunta doon siya sa Jerusalem, sa temple, na ano siya?
tawag doon, balik na yung kalakasan niya. No? So malaking nakatulong ng malaki doon sa ministry ni Jesus. Ang primary purpose mo ng existence ng fig tree na ito is to bear fruits. Yung pagbibigay ng lilim, secondary na lang yun. No? Particular sa kahoy nito, to bear fruits. Ang primary na purpose ng kahoy nito. Now, since the tree, dahil ang kahoy na ito hindi po, wala pong bunga, as na-expect sana, Jesus said, you will never bear fruit again. You will never bear fruit again. Maraming mga Kristiyano na pinipresume na dahil naglilingkod sa Panginoon, dahil active sa ministry, dahil nagsasamba, dahil nandun palagi sa fellowship, dahil faithful naman sa giving sa tithes, na masasabi na nila na ito yung purpose kung bakit ako nandito. Enough na ito. No? But mga kapatid, God is expecting the fruit of righteousness na makikita niya dapat sa buhay natin para maiakay natin yung mga kaluluwa na hindi pa nakakilala sa Kanya. Ang Panginoon is na-expect na makikita yung righteousness. God made us righteous in His eyes. Matuwid tayo sa Kanyang harapan, sa Kanyang mga mata. At nais niya yung yung righteousness na yun is makikita ng iba. Makikita yun ng iba sa buhay mo, makikita ng iba upang sila ay mapalapit sa Panginoon. Ang characteristic or nature ni Jesus dapat mag-manifest sa bawat buhay natin. Yun po ang bunga o fruit na nais na makita ni Jesus sa bawat isa sa atin. The fruit of the Holy Spirit should be visible in our life. At ano ang mga yun? Basahin natin ito, familiar sa inyo. Memorize nyo marami nito, pero sabay-sabay natin basahin. Galatians 5:22-23. Basa. The fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Against such things there is no law. Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Mga kapatid, yan ang nais ng Diyos na makikita sa buhay natin. Yan ang nais ng Diyos na makikita ng iba sa bawat buhay natin. Love. Yung love na hindi yung worldly meaning ng love. No? Worldly meaning. What is love? Love is blind. Love, ano yun? No? So, hindi yun. Yung love na sinasabi na, uunahin ang kapakanan ng iba. Yun ang ibig sabihin doon. Yun ang definition ng love na nais ng Diyos na makita sa buhay natin at sa gawa natin. Once lang isang tao, ayaw siya masaktan. Once lang isang tao, hangad mo ang kanyang kaligayahan, ang kanyang kapakanan. Ito yung nais ng Panginoon. Yung joy, yung kapayapaan, yung patience, yung kindness, goodness, and faithfulness. Dapat ang mga bagay ito ang nais ng Diyos na makita sa bawat buhay natin. Ito ang bunga sa buhay ng isang Kristiyano. Gentleness and self-control. Dapat makikita ito mga kapatid sa bawat buhay natin. Now, itong mga bagay na ito, ang karakteristik ng Diyos na mga ito, is makikita ba sa buhay natin? Ito yung titingnan natin sa bawat sarili natin. As a conclusion, mga kapatid, serving God is a privilege because it is not given to everybody. Privilege po ay maglilingkod sa Panginoon dahil hindi po ito binibigay sa lahat.
Ba't kailangan, no? Ba't why Christian needs to bear fruit? Ba't kailangan na makita ito? Na mamunga ang bawat Christian. Dahil ito napakahalaga. John chapter 15 verse 8, basahin natin. Basa. Because these my brothers glorified that you bear much fruit, so you will be my disciples. Hindi pala basta lang tayo is nagagawa ng mga kabutihan. Pag ginagawa at magiginaw sa buhay natin, God the Father will be glorified. At hindi tayo. Maluwalhati po ang Diyos Ama sa buhay natin. Now, may ilan sa mga commentaries sinabi, no? Ito si Adam Clams, ito yung komentary niya, no? Basahin natin. Adam AUH's commentary contends that this victory was supposed to represent the state of the Jewish people, and that they professed the true religion and considered themselves as special people of God, but were only hypocrites having nothing of religion but the profession and abundance of leaves but no fruit. Ito daw, representation na ito, itong nangyari ng passage na ito, address ito, tinutukoy nito, yung mga Jewish people during that time. Dahil sinasabi nila na sila magka-Diyos, sinasabi nila na special people sila dahil pinili na sila ng Diyos bilang bayan ng Diyos. Ngunit, hindi po nakikita sa kanila yung katangian ng Diyos. Kumbaga, napakarami na nilang dahon pero walang bunga. Hindi po natutuwa ang Panginoon sa kanila. Kumbaga, napakarami lang nilang dahon ngunit wala pong nakikita ang Diyos na bunga. At patuloy basahin natin. Our concludes that Jesus did not curse the fig tree out of resentment for disappointing him by not having any fruit, but to emphasize to his disciples just how devastating God's wrath could be when the Jews. Patuloy ni Adam na he concluded na yung, di ba, kinurse ni Jesus yung fig tree, sabi niya, "I will never bear fruit again." No? Ito rin ang papatunay o nagpapahiwati na mangyayari ito sa kanila dahil na dun sa mga kakulangan nila, yung Israelites. No? Then, sinabi niya na dahil nais ng Diyos na makikita yung righteousness sa bawat buhay nila. At yung pag-curse ng Panginoong Isus dun sa kahoy na yun, sabi niya, "You'll never bear fruit again." Ito yung nag-illustrate kung ano yung magagawa at gagawin ng Diyos doon sa mga hindi gumagawa ng layon sa kanyang kalooban. Ito na ang maging may mangyari. And sabi din sa isa, lastly, sabi ni Bessel na, a 4th century theologian wrote in part, "A tree is known by its fruit, a man by his deeds." The deeds, the fruit that God wants to see are the expressions of His Spirit working in us as we interact with others. Ito daw ang nais, no? Ito ang nais. Sabi niya, a tree is known by its fruit, and a man by his deeds. So God wants to see the expressions of His Spirit working in us as we interact with others. Na yung righteousness at yung fruit of this Holy Spirit is makikita sa buhay natin. Kaya when Jesus said, may you never bear fruit again, it was a stern warning to all who will fail to bear the fruit of righteousness, including perhaps us today. Yung nangyari doon na kinurse ni Jesus, na sabi niya, "You will never bear fruit again." Matinding warning po yun. Matinding warning po yun na kailangan na we have to bear fruit, the fruit of the righteousness. At ito'y address hindi lang noon, kundi
para din sa atin ngayon. This is what the Christian life is all about. Ito po talaga ang buhay ng Kristiyano. Growing and producing fruit that glorifies God. Ito naman ano natin na tayo ilalago, tayo gagawa mga bagay na maluwalhati po ang Panginoon. At salamat dahil sa victory na yon, nakikita natin kung ano nga dapat natin gawin. Na hindi lang pala tayo, privilege tayo, ngunit dapat makikita sa buhay natin ang katangian ng Diyos. So, therefore, we should produce fruits and not leaves, mga kapatid. Hindi lang mga dahon nakita sa buhay natin. Dapat bunga. Because although we are privileged to serve, ngunit kailangan din that we are expected to bear fruits. Glory to God. Tayo po manalangin. Ngayon sa hapong ito, humingi kami ng kapatawaran sa inyo, Lord, sa mga maling akala namin, sa mga pagkukulang namin, Diyos,